Samantala po, isang electric cooperative sa Pangasinan po nagbabala ukol sa obstruction sa power lines sa mga consumer sa bayan pa rin po ng Santa Barbara, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Nagpaalalang DECORPS mga residente ng Santa Barbara, Pangasinan hinggil sa maayos na pakikipag-ugnayan sa electric service providers kasabay ng sinagawang Information, Education and Communication Campaign noong Hunyo 23, 2026. Sa gitna ng pagtaas ng insidente ng power interruption tuwing may bagyo at kalamidad, ipinaliwanag ng DECORP kung paano nila isinasagawa ang agarang pagresponde at pagbabalik ng kuryente gamit ang Emergency Response Structure at Incident Management System. Ayon sa kanila, inuuna umano ang pagpapanumbalik ng kuryente sa mga ospital, water systems, communication lines at iba pang kritikal na serbisyo para maiwasan ang pagkaputol ng mahalagang operasyon sa bayan. Nagbigay rin ng babalang kumpanya tungkol sa Republic Act No. 11361 o Anti-Obstruction of Power Lines Act kung saan maaaring mapatawan ng parusa ang sinumang magtatanim ng matatangkad na puno o magtatayo ng struktura sa ilalim ng power lines. Bukod sa mga batas, sinabi rin ang mga karapatan at responsibilidad ng mga consumer, kabilang ang proseso ng pag-report ng sira o brownout at paghingi ng tulong sa customer service. Ayon sa pamahalaan, mahalagang patuloy na sumunod ang publiko sa mga safety guidelines para masiguro ang maasahang serbisyo ng kuryente. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.